Alam nyo guys, napanood ko na yung video eh. Gusto ko lang itanong, ano ba talagang gusto nyo? Anong gusto nyo sa isang device? Kasi ang dami-dami sa inyo na hindi sigurado kung ano ba talaga yung gusto nyo sa isang device kasi marami pong klase ng buyers and iba-iba po yung pangangailangan natin sa mga phones. Teka, ano yung iniisip nyo na sasabihin ko dito sa video na to? Siyempre, pag-uusapan lang po natin kung ano yung mga iba't ibang klaseng buyers at ano yung mga iba't ibang pangangailangan nyo sa isang device at para makapili kayo kung ano nga ba yung nababagay sa inyo na phone ngayong 2024. Ang bahagi ng video na to ay sponsored by Orico. Pinadala nila tayo ng external portable SSD. Andito sa kamay natin. This is the Orico TX-M2 na merong 10 gigabits per second na transfer speed na sobrang bilis. Nandito sa atin is a 1 terabyte na external SSD. The best thing about this, bukod pa sa size niya na very portable, is that pwede mo siyang i-customize kasi nakikita nyo transparent yung design niya. Meron din itong kasamang aluminum alloy para mas maganda yung heat dissipation, lalo na kung kumokopya kayo ng maraming files. And speaking of pagkopya ng maraming files, ito po yung speed na nakuha natin on my laptop. So copying a 34 gigabyte na file size na folder, umabot lang ng just a few seconds bago matapos ang lahat. Yung theoretical speed nito for 10 gigabits per second is about 1,250 MB per second. Ililink ko po sa description box kung saan nyo mabibili itong portable SSD from Orico as well as this hard case pouch para safe na safe yung pagdala nyo ng portable SSD nyo anywhere. Okay, so simulan natin with the top of the line na klaseng buyer. So itong buyer na to, naghahanap talaga siya ng best performance, best camera in a device. And of course, syempre, premium lahat. Mapa-software man yan and the hardware itself. Maganda yung glass protection, maganda yung build quality. And again, number one sa priority ng mga to, mga flagship users, is yung camera. Dahil maglalabas ka ng malaking halagang pera, syempre, gusto mo yung top of the line na quality pagdating sa photos and videos. That means crisp, yung makukuha nating video with 4K 60 FPS. And usually, syempre, nangunguna dito yung mga iPhone and Samsung Galaxy S series. But, meron na rin in 2024 tulad ng mga China ROM phones ng Vivo X100 Pro that will truly satisfy you pagdating sa camera. Now, abangan niyo po yung review natin nun dito sa channel kasi malapit na po matapos. Medyo natagalan lang, nagkaroon tayo ng mga aberya, but we will get to it soon. Kaya mag-subscribe na kayo dito sa Pinoy Techdad. So pag sinabi nating flagship, that means meron kang kakayahan na mag-spend ng about 50,000 pesos and above para sa isang device. Now, yung Vivo X100 Pro, however, is I think nasa 45,000 pesos. Ililink ko po dyan sa description box. Now, this is a China ROM device, but I guarantee you guys that this works perfectly here in the Philippines. But of course, you have to take note na wala po siyang official local warranty. So kung naghanap kayo ng official local warranty, maybe you have to wait kung i-release man yan ni Vivo officially here in the Philippines. But from the things that I've heard, mukhang hindi siya darating officially in the Philippines tulad na lang ng X90 from last year. Now, kung mga Samsung naman and iPhones, of course, you will have to spend minimum 50,000 pesos para sa top of the line na flagship level performance and flagship level of camera. Pero meron tayong mga exceptions. Ito yung mga pseudo flagship level phones that are a little bit cheaper than the actual flagships. So, nandiyan po yung Nothing Phone 2 na around 40,000 pesos with the flagship level na chipset from a few years ago na Snapdragon 8 Plus Gen 1. It's still very good. Very decent rin yung cameras na nilagay nila dito and yung software, it's the best thing that you can find in an Android device outside of the Google Pixel. Yung build and design ng Nothing Phone 2, it's very premium as well na you would really think it's a flagship device. But technically, it's still a flagship killer, lalo na kung ilalagay natin sa outlook ng mga first world countries. And then nabanggit ko yung Google Pixel series na merong almost flagship level of performance pero hindi po ito yung top of the line na chipsets na makikita natin with the actual flagships. But the camera system on the Google Pixel series is one of the best na kayang sumabay with flagship phones. Kaso nga lang guys, walang official release ng Google Pixel series dito sa Philippines.
So you will have to import it, and that means wala rin pong official warranty yung mga Google Pixel phones dito sa Pilipinas. So again, kung gusto mo ng flagship level of camera, flagship level of performance, premium lahat in terms of build quality as well as the software, then you will have to spend about 50,000 pesos and above. And yes, sa price range ito, pwede kang maging maarte talaga. Susunod naman yung mga mid-range level buyers. Ito yung sobrang marami ngayon sa Pilipinas dahil marami naghahanap ng great value devices without having to spend flagship level of money. So sa price range ito, siguro nasa 15,000 pesos up to 30,000 pesos yung pwede nating spend. Now, medyo malaki yung spectrum na to, no? So merong nasa lower mid-range, nasa upper tier na mid-range, and nasa middle na mid-range. So unahin muna natin yung upper tier na mid-range buyers. So ito yung mga naghahanap ng flagship killer phones, again, without having to spend yung actual flagship level of money. Ibig sabihin, maganda pa rin yung camera, pwede pa rin pumalag with flagship level phones, and of course, number one dito, yung performance. Pag sinabi kasi natin flagship killer na device, it means meron siyang chipset na kayang sumabay or exactly the same as a real flagship device. For example lang, the Redmi K70 Pro has the Snapdragon 8 Gen 3 but only costs under 40,000 pesos. I think nasa 30 to 35,000 pesos yung actual price. Ililink ko po yan dyan sa description box para makita nyo. But in general, kung ano man yung kaya ng flagship level phones, kayang tapatan ng mga flagship killer phones. So kung flagship killer ang hanap mo, ikaw yung tipong buyer na okay lang na walang wireless charging, okay lang na walang IP certification yung device mo, basta palag-palag pagdating sa performance, and okay pa rin yung makukuha natin quality. Meron pa rin tayong 4K 60 FPS, meron pa rin tayong crispy, sharp photos na very vibrant yung colors, and pwede natin ma-edit and ma-enhance palalo kung ipopost natin sa social media. So para sa mga buyers na nasa upper mid-range yung habol, 25,000 to 30,000 pesos na price range, asahan nyo na maganda pa rin yung mga phones na makukuha nyo dito, and palag-palag pa rin yung camera system ng mga devices at this price range. Next up, yung mid-range. So yeah, nasa mid-range nga tayo, nasa gitna, pero hinati pa rin natin into 3 segments. So ito naman yung mga taong kayang mag-spend ng 20 to 25,000 pesos para sa isang device. So usually, yung mga nagtatanong sa Facebook page ko, gusto nila ng balanse. Gusto nila na pwede pang gaming, and gusto rin nila na pwede pagdating sa camera. And usually, ang nire-recommend ko for this price range from last year is the Vivo V29. So, yun po kasi balance talaga siya. I mean, Snapdragon 778G, and maganda yung camera nun. Pero para naman sa naghanap ng mas malakas na performance versus the actual camera system, nandyan naman yung Poco F5 Pro pag naka-sale or the Poco F5 pag hindi naka-sale. So, saktong-sakto po to sa price range na to dahil malakas yung performance and decent naman yung camera. Just take note guys na kung gusto nyo ng improved software pagdating sa camera on a Poco device, you might have to consider downloading a compatible na Gcam software. So, dito sa price range na to, medyo limited yung choices natin. Hindi gaanong kalala yung bakbakan. This is mostly dominated by Poco and Redmi dahil nga sa value na pwedeng ibigay sa atin. But hopefully maglabas pa si Vivo and the other brands para magkaroon tayo ng magandang competition at around 20 to 25,000 pesos. Oh, and by the way, andito na rin pala yung Honor 90 na palag-palag pa rin and the Honor 70. Lalo na yung Honor 70 na mahanap nyo na second-hand market na below 20,000 pesos. Napakaganda po nun guys. Now, para naman sa lower mid-range segment, dominated ito by Poco and Redmi. So, nandito na po yung Poco X6 Pro, Poco X5 Pro, and yung Poco F5 pag naka-sale. And then, nandito rin po yung Redmi Note 13 Pro and the Redmi Note 13 Pro Plus pag naka-sale. So, kita nyo, mostly si Xiaomi yung nagdo-dominate at this price range. Bakit? Dahil yung ibang brands, mas pinili nilang bigyan tayo ng 15,000 to 18 to 20,000 pesos with the Snapdragon 695 na chipset. Now, hopefully, this changes in 2024. Tingnan natin kung ano yung mga ibibigay sa atin ni Oppo, ni Vivo for 2024 na kayang tumapat sa 15 to 20,000 pesos na price segment. But for now, this is dominated again by Poco, Redmi, and of course, andito rin yung Infinix na Infinix 035G
Nasa 14 to 15,000 pesos po. And solid rin yung chipset nun. Medyo madaling uminit pero malakas po yun. Yun nga lang at this price range, medyo dumadami na yung compromises na makikita natin with the devices na pwede nating pagpilian. So for example, in 2024 this year, andito po yung Honor X9B sa price range na to. Nasa 17,000 pesos po itong phone na to. Sobrang tibay and maganda yung display niya. Curved edge na very slim device. Pero ayun nga lang, yung compromise po nito is that hindi ganun kaganda yung camera niya but it's definitely way better than last year's offering. And then of course, yung performance nito, saktuhan lang po. Kung heavy gamer kayo, this is not the phone for you. Pero hindi naman po lahat tayo gamer. So, depende na lang po talaga kung anong klaseng buyer kayo, ano yung hanap nyo sa isang device. Kung gusto nyo ng sobrang tibay na device, na for casual use, maganda yung display niya, pwede for YouTube, for Netflix. This is definitely something that is worth considering, guys. Kasi, again, natuwa ako sa tibay nito, lalo na sa display niya, hindi talaga babasagin. So, magandang option to para sa mga clumsy people, sa mga hindi maalaga masyado sa devices nila. This is something that I would highly recommend sa mga ganong klaseng tao. So, dito sa 15 to 20,000 pesos na price segment, babalansehin niyo po kung ano talaga yung gusto nyo sa isang device. Performance ba? Better camera? Pero mahirap po humanap ng better camera at 15 to 20,000 pesos except for the Poco X5 Pro and the Infinix 030 5G. Na para naman sa 10 to 15,000 pesos na price range na budget, dito yung mga buyers natin ang hinahanap. Usually yung mga younger generation natin, yung phone na pwede pang gaming at this price range, which is not really hard to find kasi merong mga G99 na chipsets na aimed at gaming moderately. So, moderate graphics, moderate performance yung pwede natin makuha with devices na merong G99. No, meron na rin mga 5G chipsets at this price range na merong Dimensity 6080 na pwede na yung performance, guys. Of course, you have to temper your expectations kasi at this price range, medyo mahirapan na rin yung mga brands na isiksik lahat ng pwedeng features na maganda in general, okay? So usually, ang pinaka nakikita kong nako-compromise at this price range, bukod sa performance, of course, lower chipset yung gagamitin, is yung camera quality. So marami ring nagtatanong kung meron bang magandang phone at this price range, 10 to 15,000 pesos pagdating sa camera. And I usually say, mahirap po unless makahanap kayo na nakasale na Poco X5 Pro, nakasale na Infinix 030 5G. Kasi yung camera system po ang pinaka-compromised pag lower budget level na. Pero kung gusto nyo talagang ipilit na 10 to 15,000 pesos na maganda yung performance and maganda yung camera, you will have to decide to get a China ROM device. Kasi nandyan yung Redmi 12T Pro, nandyan yung Redmi K60e, and the iQOO Z8. So dito po natin makikita yung magandang performance, decent cameras. Pero again, China ROM po yung mga to. Para naman sa mga taong merong 5,000 to 10,000 pesos na budget, dito marami na rin po tayong choices, thankfully. But mostly mga Transsion brands, andyan yung Infinix, yung Tecno, and nandito rin po yung mga Poco brands and the Redmi brand. So sila po yung nagdo-dominate sa price segment na to kung ang usapan is yung pagiging sulit. Kasi meron ding offering si Vivo and Oppo at this price range, pati na rin po si Samsung. Pero hindi sila kasing sulit kung specs ang usapan compared sa mga brands ng Transsion. And of course, it's super understandable na at this price range, mapipilitan talaga tayong tumingin sa specs mismo instead of the other considerations. Kasi, again, limited lang yung pera natin and gusto natin na okay pa rin yung performance ng mga devices natin kahit na medyo kapos yung pera natin. So, nandyan yung mga Infinix Note 30 5G, Infinix Note 30 4G, Infinix 030 4G, Tecno Camon 20S Pro 4G, and Tecno Pova series, nandito rin po. Now, makakaasa naman kayo makakakuha kayo ng decent performance sa mga devices at this price range. Yun nga lang, again, the biggest compromise here is the camera. So kung naghanap kayo ng magandang camera at this price range, for me lang personal lang po ito, wala po akong may recommend sa inyo na maganda yung camera sa presyong ito. And of course, for the super tipid mode talaga, meron na tayong mga price offerings from brands like Realme, Itel, na nasa under 5,000 pesos. And that's really good kung hanap nyo lang is a basic device that can browse the internet, browse the social media, watch YouTube videos. Okay na po yung mga devices na yon. Pero syempre, pag below 5,000 pesos, the biggest compromise there
is yung performance. At panghuli, meron pa tayong ibang segment ng buyers. Ito yung mga hardcore gamers. Ang mga hanap nito is merong bypass charging, one-to-sawa gaming experience, sagaran na graphical settings. Ang best para sa inyo is of course a dedicated gaming phone. Tulad na lang ng Red Magic 9 Pro, Red Magic 8S Pro, Red Magic 8 Pro, ROG phones. So yun po yung mga nababagay talaga para sa inyo kasi meron yung mga bypass charging. Sa mid-range segment naman, luckily, meron na tayong mga paunti-unting mga devices na nag-o-offer ng bypass charging but they're not as powerful as actual gaming devices. So yung mga Infinix and Tecno nag-o-offer na ng bypass charging but they're not fully capable tulad na lang ng dedicated gaming phones natin. But hopefully later in 2024, makakita tayo ng malalakas na devices na merong bypass charging na abot kaya yung presyo. Let's cross our fingers for that. So meron ba akong na-miss out kung anong klaseng buyer kayo? Anong price segment kayo na babagay? Let me know in the comment section kung na-miss out ko yung price segment na kung saan mas nababagay kayo and kung ano talaga yung hanap nyo sa isang device. But hopefully, this video has been an eye-opener para sa inyo para malaman nyo kung saang klaseng buyer kayo at ano nga ba yung kailangan nyo sa isang device para makapag-decide kayo kung anong phone ang bibilhin nyo this 2024. At para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa mga phones, may mga ililink po akong video dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.